Pinagpalang umaga po sa ating lahat. Ngayon po, unang Lunes ng buwan ng Pebrero. At muli, dadako po tayo sa ating pagbubulay-bulay ng salita ng Panginoon. Bago po tayo magsimula, manalangin muna po tayo. Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, nagpupuri po kami at nagpapasalamat sa iyo. Sa umagang ito, dala namin ang buhay at lakas na nagmumula sa iyo. Salamat po sa magandang panahon, magandang umaga, at patuloy mo kami sinasamahan at binibigyan ng lakas. Salamat din po sa oras na ito na kami magbubulay-bulay ng iyong salita. Pagpalain mo po ang iyong salita at magamit po namin ito sa pang-araw-araw namin buhay. Samahan mo po kami hanggang sa matapos ang pag-aaral namin na ito. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang pagbubulay-bulayan po natin ay magmumula sa Romans chapter 6 verse 11. Sabi po dito, kaya dapat din ninyong ituring ang inyong sarili bilang patay na sa kasalanan, ngunit buhay naman dahil sa Diyos, sapagkat kayo nakipag-isa na kay Kristo Jesus. Dito po, ang naging title ko ay Mapagtatagumpayan. Kung nakita nyo na po ang The Devil Footprint o bakas ng paa ng Diablo, ito po ay sa isang lugar na malapit sa isang simbahan. Ayon po sa alamat, napatalon ang Diablo mula sa kampana ng simbahan at nahulog sa batuhan dahil sa tindi ng pangangaral ni George Whitefield noong 1940. Sa pagbagsak po ng Diablo, bumakas ang kanyang paa sa batuhan. Kung i-imagine ninyo, super bigat ng Diablo kasi sa batuhan na bumakas ang kanyang paa sa batuhan. Kahit isa lamang itong alamat, ipinapaalala nito sa atin ang isang mahalagang katotohanan mula sa salita ng Diyos. Sinabi sa Santiago chapter 4 verse 7, kaya nga pasakop kayo sa kapangyarihan ng Diyos, labanan ninyo ang Diablo at lalayuan kayo nito. Dito po sa ipinakita at nabasa natin sa alamat, ang Diablo po ay talunan. Takot na takot siyang makarinig ng salita ng Panginoon, siguro nabibigi siya pag nakakarinig siya ng salita ng Diyos. Siguro yung pangangaral ni Mr. George kakaiba. Talagang nagbubuhat sa puso at sa kanyang isipan na ito ay daladala niya talaga. Yung salita at kapangyarihan habang ito'y kanyang sinasabi o itinuturo. Siguro po yung Diablo, kaya naandun siya sa simbahan, tinitingnan niya siguro kung sino yung kanyang masisilo doon. O tinitingnan niya doon kung sino yung hindi nakikinig. Tinitingnan niya doon kung sino yung natutulog. Kasi pag natutulog, kampo niya na yun. Kasi binabaliwala yung salita ng Diyos. Kung baga, hindi niya pansin yung salita ng Diyos. O kaya naman may nagchichismisan habang nagsisermon. Yung pastor o yung pare, that time, hindi nakikinig. O kaya naman, titingnan natin sa panahon ngayon, nagsisermon yung pastor, pero cellphone ang kaharap, cellphone ng cellphone. Di hindi natin maiintindihan kung puro ka cellphone, puro ka daldal, o ano yung iniisip mo, di ba? Kaya tungtuwa ang Diablo dapat noon, oras na yun. Kasi kaya nga siya pumunta doon, may gagawin siya para manlilang, para makita niya kung sino yung kanyang sakit, kung sino yung kanya doon sa loob ng simbahan. Kasi alam ng Diablo, hindi lahat ng pumapasok sa simbahan ay sa Diyos o totoong nananampalataya sa Panginoon. Kaya ingat po tayo ha, pag tayo na sa simbahan, ipokus po natin ang ating puso't isipan doon sa mensahe
doon sa nagdadala ng salita para maparating sa atin. Kaya po dapat tayo ay nakafocus kung ano po yung mensahe, kung ano po yung sinasabi at nais iparating ng Diyos sa bawat isa sa atin. Para hindi po tayo matukso. Para hindi tayo sabihin ng, ay, akin ito, nagutulog, tingnan mo. Akin ito, oh, nagsiselfone, panay lang ang cellphone. O akin ito, nagsisismisan, binabaliwala nila yung salita ng Panginoon na para sa kanila. Kaya ingat po tayo. Kaya binigyan po tayo ng Diyos ng lakas na kailangan natin upang labanan ng Diablo at mga tuksong umaakit sa atin. Sinasabi po sa Biblia na hindi na dapat maghari sa inyo ang kasalanan. Base po ito sa Romans 6, chapter 14. Dahil sa kagandahang loob ng Diyos sa atin sa pamamagitan ni Jesus. Kung hihingi tayo ng tulong po sa Panginoong Jesus, sa tuwing natutokso tayo, bibigyan niya tayong lakas para mapagtagumpayan ito. Wala tayong haharapin na hindi kayang mapagtagumpayan ni Jesus dahil napagtagumpayan na niya ang mundo. Base po ito sa John 16:33. So pinapaunawa po sa atin, kung tayo po ay nalalagay sa sitwasyon na hindi maganda, manalangin po agad tayo. Humingi po ng tayo ng tulong sa ating Panginoon. Kasi po agad-agad andyan siya, 24/7 po siya. Hindi po siya natutulog. Nakaabang po siya lagi sa atin. Lagi niya po tayong tinitinglan. Lagi niya po tayong ginagabayan sa lahat ng sandali ng ating buhay. Makikita niya po kung ano yung ginagawa natin, iniisip natin. Na hindi tayo makakaligtas sa mata ng Panginoon. Sa tao, nakakaligtas tayo, nakakapagsinungaling tayo, pero sa Diyos, wala po tayong maitatago sa Kanya. Kaya po ang Diyos, ang siyang lakas natin, siya yung kailangan natin sa pang-araw-araw nating buhay. Ang Diyos, ang siyang laging kasama natin sa bawat saglit. Siya po ang katugunan ng lahat ng bagay. Lalo na po sa mga problema, na dumarating, minsan di mo alam kung ano na ang kahihinatnan. Wala kang kapayapaan. Hindi mo alam kung saan ka tatakbo. Pero po ang Diyos ay laging andyan. Laging nag-aantay lang po sa atin. Hindi po siya natutulog. Hindi po siya nang-iiwan. Kung ang tao po ay nang-iiwan, pero ang Diyos po ay hindi nang-iiwan. Lagi po siyang naandyan sa bawat oras ng ating buhay. At makikita po natin talaga yung kanyang pagmamahal sa atin sa bawat saglit na nangyayari sa ating buhay. Na kahit tayo minsan hindi tapat sa Kanya, pero ang Diyos laging tapat sa bawat pangako niya sa ating buhay. Kaya nga po dapat tayo ay laging naka-tune up sa salita ng Panginoon upang sa ganun hindi tayo mabitag ng kaaway. Kaya dapat po laging andyan ang salita ng Diyos. Tutulungan tayo ng Panginoong Jesus kung magpapasakop at susunod tayo sa nais niya. Hindi po yung nais natin ang gugustuhin natin. Hindi po yung sarili natin ang susundin natin. Kung hindi po yung gusto ng Panginoon sa ating buhay. At alam po natin, mapapagtagumpayan natin ang tukso kung sa Kanya po tayo nakatuon at hindi tayo nagpapadala sa tukso. Kasi po ang tukso andyan lang, malapit lang. Madaling akitin ang iyong mga mata sa mga tukso, ang ating pag-iisip, madaling mahila kung hindi po tayo nakalagay ang salita ng Diyos sa buhay natin. Kaya nga po, dapat lagi tayong nagdi-devotion,
dapat po lagi tayo nagbabasa ng salita ng Panginoon. Kasi po ito yung ating panglaban. Dapat nagme-memorize po tayo ng salita ng Panginoon. Ito po yung ating sandata sa ating buhay. Nasisindak ang diablo sa panalangin ng kahit isang mahinang nagtitiwala kay Jesus. Kung yung isang tao ay ay isang mahina pero nagtitiwala sa Panginoon, may katagumpayan siya. Ay, what more pa tayo kung lalo tayo talagang nagsasaliksik ng kanyang salita. Kaya po dapat talaga gawin natin yun sa ating pang-araw-araw na ginagawa natin. Kaya nga po, hinihikayat at tayo na dapat tayo ay laging malapit sa Diyos sa araw-araw. Paano po tayo magiging malapit sa Diyos araw-araw? Lagi po tayong manalangin. Lagi po tayong makipag-usap sa Kanya one-on-one. Sabihin po natin kung ano po talaga yung laman ng isipan natin. At sa umaga pa lang po, manalangin na tayo. Para po sa maghapon, siya po yung gabay natin. Tutulungan tayo ng Ama, ng Panginoong Yesus at ng Espiritu Santo na siya po lagi natin kasama sa pang-araw-araw po natin. Kaya po, sa oras pong ito, nawa ang salita ng Panginoon at ang Panginoon ang laging laman ng ating puso at isipan. At ito po ang ating kaagapay sa bawat hakbangin ng ating buhay. Maraming po salamat. Tayo po ay manalangin. Ama namin sa langit, maraming po salamat sa iyong salita. Salamat po sa paalala mo sa amin. Salamat po sa mga salita mo na patuloy mong ipinagkakaloob sa amin para kami ay magkaroon ng kalakasan, magkaroon kami ng katagumpayan sa bawat paglakad namin sa aming buhay sa araw-araw. Salamat po sa aming mga kapatiran. Salamat po sa nakikinig. Salamat po sa nanonood. Patuloy mo rin po silang ingatan at samahan at patnubayan. Ano man po yung kanilang mga design ng kanilang puso, ikaw po ang nakakaalam. Patnubayan mo po ang bawat isa. At muli sa susunod na Monday, magkasama-sama muli kami para mag-aral uli na iyong salita. Salamat po ng maraming. Ikaw po ang madakila, ikaw po ang maparangalan sa tanging pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen at amen. Kung kayo ay may nais itanong tungkol sa ating naging topic ngayon o tungkol sa gawain ng Amazing Grace Mission Church of San Mateo o kaya naman ay humiling ng isang panalangin, huwag mag-atubiling magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page, Amazing Grace Mission Church of San Mateo. Maraming salamat po.